na ay durang bumipod na di nanapan. Dapat katabo ng bustaran, di ganas na kira-kira daw madama. Kakaanayaw mabibirang na ay oo na nasulat na misumana umayaw sa oo nga napagin na ikiborukan napukaras ko si Saraga tanale ay nabusa-busa sa pindig. Pakating tubo na namarat edamanayin ayun nasun. Kay mo tak kumalungaling buwenong na mauna